Grabe! Ang ingay! Hello Madrid! Kanina binisita namin yung Shot of Construction and nakakatuwa dahil unti-unti nang nabubuo yung concept ng ating new office. Very detailed yung mga pinapagawa ni Sir Ian para lang maging maganda yung bago nating office. Especially, isa sa mga pinagtuunan ng pansin yung comfort rooms. Leaders are still out of the country. Nag-start sila last Monday and babalik sila this coming Monday all the way from Hong Kong, China, and magmi-meet sila sa Macau. Sila Team Ian and sila Team Nico. So guys, 45 days na lang and it's already Christmas. So nakapamili na ba kayo ng mga pamasko nyo? Guys ha, don't forget na wag tataguan yung mga inaanak. Nakapag-announce na rin kahapon ng schedule ng ating Christmas party and it's official on December 10 at magaganap ang isa sa pinakamahigpit na kompetisyon in terms of the a cappella singing at yung Broadway musical presentation. So, sino kaya ang mag-uuwi ng tumataginting na bragging rights? Today, Mr. Paul is not here. Siya yung pinaka-pilot ng drone natin. I will try not to crash the 85,000 drone. So, samahan niyo ako sa taas. Right now, papunta na kami ni Jose. Dito sa rooftop. So, kasama ko siya para pag nag-crash, may kahati ako. Medyo mainit. Pero tamang-tama lang yung panahon para magpalipad ng drone.